Kung gusto nyong mawala yung mga unwanted reverb or unwanted echo sa room ninyo or sa home studio ninyo, you may want to have some acoustic treatment. One of the ways you can do that is to use some acoustic foams. So yan ang pag-usapan natin ngayon. Ano pang hinihintay natin? Let's do this! For today's video, mag-i-install tayo ng mga acoustic foams, hoping na mababawasan yung mga unwanted echo and unwanted reverb dito sa ating home studio. Full disclaimer lang, itong mga acoustic foam na gagamitin natin ngayon, galing sa Arrowzoom. Pinadala nila tayo ng mga acoustic foams. Yung size na pinadala nila sa atin is 500mm by 500mm or 50 cm by 50 cm. May iba pa silang mga size options sa website nila, and also yung color is ito. Meron din silang iba pang mga color options sa website nila. Nga pala, nung pagdating ng package nitong mga acoustic foam, medyo manipis siya. What do I mean by that? Ito yung ganito kakapal yung binigay nila sa atin. So meron tayong 12 pieces na total. Kung mapapansin niyo ang kapal niya, kasi nga puno na siya ng hangin or inflated na siya in a way. Pag unang tanggap nyo nito, manipis siya. Kasi nga, para dun sa packaging, hindi masyadong makapal. Now, you have to wait for at least 24 hours para mag-inflate siya sa size na ganito. Ayan, no? Or another way is, pwede nyo siyang ibabad sa tubig, and then, para mas mabilis, imbis na 24 hours, ang hihintayin nyo para lang lumobo siya. My experience though, I tried both. So, yung isang ginawa ko, 24 hours kong hinintay para maging ganito siya kakapal, which is nangyari naman. And then, tinry ko rin yung tubig. Yung sa tubig, actually, mabilis lang. Siguro less than an hour, naging ganito na siya. Yun nga lang, ang problema is hihintayin mo rin siyang matuyo, which also took at least 23 hours or 24 hours. So, yung net na time, pareho lang din, 24 hours. So, either way, at least 24 hours ang hihintayin nyo para lumobo siya sa size na dapat na size niya. So, just be mindful of that. Alright? So, dito sa kwarto natin, ang plano natin is dito natin siya ilalagay sa wall na to. Kasi itong wall na to yung pinakamalapit dito sa ating setup ngayon. Alright? So, pag nagsasalita tayo dyan minsan, may naririnig tayong onting reverb, no, na hindi natin gustong naririnig. So, hopefully, by putting yung ating acoustic foam sa wall na to, mababawasan yung reverb na yon. Now, yung setup ko, hindi yan nandito dati. Actually, nandyan yun sa kabilang wall. Nandoon sa wall na to. Mas malapit sa wall na to yung setup ko dati. Kaya, kung titingnan ninyo, may acoustic treatment naman na ako dyan. Kaso nung lumipat ako dito, medyo, tinamad na ako maglagay ng bagong acoustic foam dito. So, ngayon, yan na yung gagawin natin. Alright, simulan natin yung pag-install natin. So, yun yung wall na paglalagyan nga natin ng mga acoustic foam. So, i-move muna natin tong lamesa natin. And then, magsusukat-sukat muna tayo. Tingnan natin kung ilang foam yung kakailanganin natin para doon sa ating wall. Ready na tayo ngayon mag-prepare ng ating mga acoustic foams. So, nga pala, si Arrowzoom, nagpadala rin sila ng adhesive na gagamitin para madikit natin tong mga foam doon sa wall. So, pwede rin kayong bumili ng adhesive doon sa website nila. So, buksan natin to and then ikakabit na natin dito. Ang recommendation ng Arrowzoom para dito sa adhesive na ididikitin nyo sa acoustic foam is 1 for each corner. So 1, 2, 3, 4, and then isa sa gitna. So ganyan yung gagawin natin dito sa acoustic foam natin.
Nalagay na natin lahat ng adhesive dito sa acoustic foam. So, ready na tayong magdikit dun sa wall. Of course, tatanggalin na natin yung parang cover ng adhesive. I like this adhesive, no, kasi mayroong hawakan dito. And as you can see, kapag hinatak nyo siya, no, may iwan lang yung adhesive doon sa foam. So, we have to do that dito sa lahat ng adhesive. So, let me just do that first and then ididikit na natin siya. Nakabit na natin yung first na row sa baba. And of course, itutuloy lang natin to. Pro tip lang pala para dun sa adhesive. No, before nyo siya hatakin ng using this, i-press nyo muna siyang ganyan ng kamay nyo. Just to make sure na yung adhesive na to is talagang nakakabit na dito or nakadikit na dito sa foam para kapag hinatak nyo to, malinis siya ng ganyan. Minsan kasi mas mahirap siyang hatakin or kapag hinatak nyo to, sumasama pa rin yung pinaka-adhesive. So, ang gagawin nyo doon is hatakin nyo siya. I-press nyo pala siya. No? I-press nyo siya doon sa adhesive para mas okay na yung pagkakadikit niya. Alright, so let's try it again dito sa kabila. So, press muna natin. And then, saka ninyo hawakan to. And then, saka nyo hatakin. Alright? Last na acoustic foam na tayo. Let's go! Alright, there we go. That's the last acoustic foam na dinikit natin para sa wall na to, and our acoustic foams installation is done. Now, natapos na yung ating acoustic foam installation, gawa tayo ng audio test. So, itong wall na to na mayroong acoustic foam, opposite nito is a wall na walang acoustic foam. So, magsasalita tayo sa harapan ng dalawang wall na yan and tingnan natin kung mas less ba yung reverb coming off of this wall versus yung wall na opposite na walang acoustic foam. Ito yung wall na sinasabi nating walang acoustic foam, and we are standing in front of it mga around 1 meter away. Actually, mas malayo kayo sa wall, mas malaking effect ng reverb kasi mas malayo yung distance na kailangan i-travel ng sound para tumama sa wall and then mag-bounce back sa mic ninyo or sa audio source ninyo. Right now, my mic is here, this lavalier mic. So, tingnan natin. Magsalta lang tayo sa harapan nito and then we will do the same thing doon sa kabilang wall. So, standing just right now, doing some sound test, normal voice, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And then, try natin ng mas malakas na boses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sound check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alright. Now, let's do the same test. Dito naman tayo sa wall na may acoustic foam. So, same thing. Standing around 1 meter away dun sa wall. Magsalita tayo ng direct sa kanya. Normal na boses muna and then mas malakas na boses. Alright. Alright, sound check, normal voice muna tayo. Sound check, normal voice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now we do yung medyo mas malakas na boses. Sound check, test mic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Louder voice. 1, 2, 3, 4, 5. Alright, there you go. Yan yung mga test natin. So, pinakinggan ko yung recording natin nung test na yon dito sa wall na walang acoustic foam at saka itong wall na mayroong acoustic foam. And ang observation ko is that itong wall na to has lesser unwanted reverb versus dun sa kabilang wall. Now, you may say hindi naman siya totaling nawala, which is actually, yun din naman yung ina-expect ko na hindi siya totaling mawawala. But at least, ang expectation ko is mababawasan siya. Yun naman yung nangyari. Ngayon, bakit in-expect ko na hindi siya totaling mawawala? Well, I still have a floor, no? A wooden floor na pwedeng maging source
ng unwanted reverb. Kung carpeted to, mas makakatulong yon na pwede pa uling mabawasan yung unwanted reverb na yon. And also yung ceiling ko is hindi rin naman siya treated acoustically for that unwanted reverb. Alright, but when it comes to that, yung effect nitong acoustic foam, reducing that based sa test natin, observation ko, nabawasan naman. Alright, so there you go. That's the test that we have. Well, talking about the acoustic foam themselves, well, I like this acoustic foam. Maganda yung quality niya, maganda yung pagkakat, saka makapal din siya. So, yun yung acoustic foam na galing sa Arrowzoom, and ito yung ginagamit ko dati. So, makikita nyo yung diferensya nilang dalawa. Pagdating sa thicknesses nila, mas makapal talaga tong sa Arrowzoom. Now, one thing about this din, maganda yung pagkakakat niya. So, madali siyang i-align pag nagkakabit ka o nag-install ka. Ito kasi yung cut niya hindi ganun ka-precise, tapos parang medyo tabi-tabingi pa. Kaya nung nag-install ako nito, sali-saliwa yung alignment, and then may mga spaces pa in between. So, that's a positive for this foam. Now, when it comes to the adhesive, madikit talaga yung adhesive. So, I like that adhesive. Kung kakabit nyo siya, just make sure na kung gusto nyo i-realign, bilisan ninyo kasi mabilis talaga siyang kumapit. Alright, so overall, yung experience ko pagdating dun sa installation nitong acoustic foam, positive naman. Alright, so there you have it. That's our review of this acoustic foams coming from Arrowzoom. Now, if you want to buy this acoustic foam, merong discount code kayong pwedeng gamitin, and ipapakita ko na ngayon yan. Ilalagay ko rin yan sa description ng video na to. And you can get a 10% discount, and also yung inyong shipping will be upgraded automatically for free sa express shipping. Alright, so don't forget to use that discount code. Malaking bagay din yan. Okay, there you go. Maraming salamat po sa inyong panonood, and I'll see you in the next video. Peace out.